Yo, what's up sa inyo mga Katani fans? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, magpapalinis tayo ng CVT sa ating motor. At pagkatapos nun, kinabukasan meron tayong maganap. So sa ngayon, samahan nyo muna ako dito sa ating magpapalinis ng CVT ng motor natin. So okay guys, tara! Okay, sa ako Ha? Belt mo, warning na. Magkano ang belt? Belt? Oo. Nagkakaroon, magkano pag ganyan? Honda ka na lang bumili. Ha? Sige. Pinakamabilis. Natakbo. Hindi, okay lang ako kahit takbo ka. Ayan guys, so okay na. Ayos na ang ating CVT. Angas guys. Yo, wala nang uga ano. Nice. Wala pong up. Hindi ka na So yun guys, okay na yung ating motor. Napa-CVT cleaning na natin. Napalitan natin ibang pyesa dahil nga para mas maganda yung performance niya at para hindi siya ma-damage sa future. Kasi pag di mo pinapalitan, hindi mo pinapalinis, panigurado, mas lalala yung maintenance o mas lalala yung mga bibilin mong pyesa na mas mga mahal dahil yung masisira. So ayun, napalitan naman natin yung ibang parts. So yung basket, ay yung bracket natin, pilitan natin yung may lagay ng top box kasi nga naalog na para mas safe natin dahil medyo malikutin pag kasi nakakalog kaya pinapalitan na rin. Tapos nagpalagay na rin tayo ng crash guard. So pakita ko pala sa inyo. So ayan. So yun guys, ginawa ko ng isang video to. So ngayon pupunta tayong Puerto. Mag-island hopping tayo tapos mag-snorkeling tayo. So pag napunta tayo sa Puerto kadalasan laging gabi, so hindi natin nakikita yung view masyado at wala tayong ginagawa activities, more on delivery. So ngayon nagkayaan yung ating mga kaibigan. So ayun, so tara guys, okay ito, naka-ready na ako. Ayan, sa sapatos na lang, ayusin ko yung bag ko, tapos dadalhin yung mga kailangan dalhin. Tapos pupunta tayo sa aming meet up place. So magmamotor sila, magbaban. So di ko lang alam kung may magmamotor pa, pero ayun, gusto ko kasi magmotor guys, mas nakaka-relax para sa akin. So, ayun guys, tara! So yun guys, ayun sila sa may van. So hinintay pa namin ito namin kasama. Guys, dumating tayo sa may Puerto. Nandito tayo sa may falls. So, una ko na yung mga kasama ko. Sumasunod na lang ako. Sige guys, hey, dito yun. Nandito tayo sa mga pumirtaw. Dito tayo sa magandang view. Baba camera ko guys para mas makita nyo lalo. Yung guys yung motor ko. Ayan. Puerto Galera. Ganda. Ayos. Ayan guys, ang ganda ng view dito. Oh. Sobrang blue ng dagat. Hey.
Ibaba camera ko. Grabe guys, ang ganda talaga. Sobrang kalma dito guys. Wala ka masyadong maririnig kung hindi mga ibon lang. Oh, solid. So guys, dito tayo. Babad muna tayo ng chinelas. Babad muna tayo ng chinelas. Hey guys, kasama natin itong mga tropa natin. Yan si Angelo. Pew! Ito si Dumasig pre. Ito naman ang pinakapalong-palo. Ayan si Hana. Tapos yung nasa harapan natin lang, ibaba camera ko lang. Yan nga pala, si Maye, si Franz, tsaka si Nicole. Yung mga idol natin. Diba guys? Ito yung buko pre. Uy! Ano pre? Hey! So yun guys. Okay. So prepare yung pagkain namin. So habang prepare, nandito muna kami sa dagat. So pagkatapos nun, mag-island hopping na kami. So yun guys, tapos kami kumain. So guys, nung nga pala kaming construction na gagawin dito. Ay, lang yun. Guys, dito kami sa may port. Dito kami sa bangka na to. Yes, tara. Let's go. Mga ano? Tawag? Takay na guys. Kasi ito kami sa may bangka. Hello, ay na mga inyo. Guys, ang ganda oh. Blue na blue yung tubig. Lalim na ito. Lalim na to. Malalim na guys, malalim na. Natalo na ako. So yun guys. Guys, nandito na kami. Yeah! Yes, pupunta na kami sa cave. Baka mabali. Hoy, baka mabali. Wala tayong pang-uwi. Hello guys. Nandito na tayo sa ano? Sa unang ano, sa unang isla. Oh. Ano ba isla to? Unang beach. Ha? Unang beach. Unang beach pala to. Hello guys. Isla man din, gago. Hello guys, nag-island jumping kami. Ang lalim dito, men. Game. So, ano masasabi nyo? Anong masasabi nyo? Ano ba ang pangalan nitong beach na to? Anong pangalan? Ano mo kay kuya? Anong pangalan? Quick. Nandito tayo ngayon sa Ah. Long Beach. Ano masasabi mo, pre? Thank you Kuya Norman. Ano ba? Dito kami ngayon sa Long Beach. Yun! Long Beach! Yan natin kung malulubog. Videohan mo kami! Videohan mo kami! Padiri. Bakit? Oh, yan. Ano ba? Ano ba? Video to, video to, video.
Video to, video! Ayusin mo, ayusin! Ayusin ang mukha! Ayusin ang mukha! Ay, putang ina mo! Uy, may picture! Picture! Guys, tapos na kami. Tapos na kami guys. So pangalawang ano na kami. Island. Yan. So ayun guys, nandito na kami sa snorkeling area. Ayan guys, oh. Kaso nga lang, di ko alam kung visible. Pero ayan guys. Ayan guys, dito na kami mag-snorkeling. Guys, Yes! Sana'y kita sa sana'y mag-ibig sarap ang isip. Ayan guys, tapos na kami, papapicture na lang ni Kuya. Tapos sa pangatlong ano tayo, island na, no, last. So bale, magyayari niyan. Sila doon na bababa, tapos ako babalik ako doon sa pinakaunang island na ano namin. Dahil nandun pa yung motor ko. So, sa bahay lang naman sila. So, ayun. TikTok muna guys. TikTokeries. Angelo B. Si Yan! Francesca. Si Maya Mel. Yan. Ay, ito na lang. Game. So ayun guys, alis na kami. Alisin mo yung braso. Ano? Alisin mo yung braso mo. Gagi, sorry. Bili na kayo ng isda. Nakaisda. Nakuli ka ng isdahan. Oo naman. Nag-uwi nga ako eh. Wait lang. Tabi, Fran. Hoy! Ang ginagawa dyan? Picture. Picture ng alin? Basig. Hoy, Nicole! Nicole! Angela B! So yun guys, punta tayo sa may mini cave. Sige. So yun guys, nakauwi na kami. Actually kahapon pa. At hindi na ako nakapag-record kasi nga pagka-uwi namin lobat na ako. Tapos yun nga pala guys, good news. Tsaka na pala sasabihin sa inyo, pero abangan nyo na lang yun. Tapos, ayun, salamat guys sa panonood, sa nag-enjoy sa video na to. At marami pa tayong mga ganap na ganitong gagawin. So, yun lang guys, happy fish keeping sa inyo, happy crypto trading sa inyo, and lahat-lahat na. God bless, babush!